At mahal, ako'y nagbabalik para isalbay ang relasyon nyong daig pa ang labanos sa sobrang putla at wala ng sustansya. Anyway, balik Chinitox tayo sa pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Diba nga, sabi ko kanina, i-share ko sa iyo ang tatlong pampagana sa relasyon para naman baka sakali malagyan ng gana o masalbay ang relasyon mo. Anyway, recap muna tayo. Sabi ko, una, gumawa ng surprise gestures kahit maliit lang. Kumbaga, kapag magde-date kayo, di ba? Kunwari, nasabi niya meron siyang favorite food. Di bilan mo or ibili mo ng something regalo. At pwede rin naman mag-shave ka. Mag-shave ng bigote kunwari o kung anumang balahibo ang nakakahadlang sa inyong lambingan. At ang pangalawa, sabi ko kanina, deep talks. Ito naman yung magdi-deep truths. Pag-uusapan nyo ang mga malalalim na katotohanan. So, ewan ko na lang, no? Kung hindi pa magkaroon ng spiciness ang inyong relasyon kapag yan ang napag-usapan nyo. So, kunwari, anong pangarap mo sa buhay, di ba? Pwede rin emosyon, saan ka natatakot. Ganon ang pwedeng itapik. At ito naman, ang pangatlo't panghuli na pampagana sa relasyon. Try something new together. Yan, exciting. Kumbaga, new experiences, new memories, new bonding, at ano pa bang masarap na itry sa relasyon na exciting? Pwedeng different positions. Pwedeng different sleeping positions. Di ba? Kunwari, pwedeng magka-holding hands kayo. Pwedeng naka-small spoon or big spoon. Kayong dalawa. Pwedeng magtalikuran o di kaya baliktaran ang tulog. Di ba? May mga ganun eh. Basta something new na pasok sa trip nyo. Di ba? Subukan nyo. Pwede rin outdoor fun. Outdoor fun run. Uso na yun ngayon yung mga fun run sa labas. Maraming ways para ganahan ng relasyon. And always remember, mga mahal, tulungan yan, hindi lang isa ang magtataguyod sa relasyon. At kaya mahal, no, kung ikaw lang ang mag-isa na para bang ikaw na lang may gusto, ikaw tumataguyod, ikaw na lang yung kumakapit, ay nako, for sure, single ka na soon. Huy! O siya, baka saan pa tayo mapunta, mahal? At oras na naman para ako'y magpaalam. Kaya naman naway hindi ka na maubusan ng kung ano mga pampagana kasi binigyan na kita ng tatlo eh. Kumbaga tulong na to sa relasyon nyo. Siyempre mahal dapat kabisado mo na Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Chinito ng buhay mo. Gabi-gabi yan, 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Kaya naman ako, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, si DJ Kim Chino. Susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio Manila. Walang iba kundi si Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. At syempre tuloy-tuloy ang pangmalakas ang tugtugan. Kaya naman manatili nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's Eraserhead. Ligaya. Metro Zone.